Hello! Sumayaw sa galak. Yes, ang lahat ng nilalang. Purihin ang Diyos. Hallelujah. Yes. Ngayon magluluto ako ng super yummy crispy mushroom nuggets. Ito ang mushrooms o sa atin ay kabote. At ito naman yung ito yung breadcrumbs. Ito naman egg, cornstarch, pepper, paprika, garlic powder, and aroma, and salt. Okay, first thing we have to put salt to the mushroom. Yan. Purihin ang Diyos naman. At lalagyan ko siya ng cornstarch. Ayan. Meron na siyang cornstarch. Lagyan ko siya ng garlic powder. Ayan. Garlic powder. Lagyan ko paprika. Ayan. Paprika. Lumipad ang tak. Hallelujah! Lagyan natin ng aroma. Ayan. Ilalagay ko ang ibang salt dito. And haluin natin ito. Haluin natin ito. Hallelujah, hallelujah. Dakila ka, O Diyos. At lalagyan ko siya ng pepper. Katapos beat natin. And ito ilagay natin ko. Lagyan ko siya ng konting aroma. Ang pasal-pasal natin. Beat the egg. Habang nagpapainit tayo ng kalan, ng kawali, yan, medyo heat na. Ayan. Masarap itong crispy mushroom. Lagay natin dito sa egg. Ito ang crispy mushroom nuggets. Masarap nito. Sinasamba kita, dakilang Diyos.
cover siya ng egg. Sinasamba kita, yes, oh God, hallelujah. Alam mo, sarap magluto kapag nagpupuri sa Panginoon. Kahit sa ganitong ay makapagpuri, kahit nagluluto, kahit anong gawin, dapat purihin ang Diyos. Hallelujah. Ayan, lalagay na natin dito. So, ayan. Dito na sa breadcrumbs. Tawag namin dito ay paneer mel. Yan, para na siyang nugget. Yan. Hanggang nagpuri, sinasamba kita. Ika'y walang katulad. Sa ating mamahal. Ayan. Ito. Ayan. Cover din natin siya ng breadcrumbs para maging crispy siya. Ayan. Para na siyang nuggets. Ito ay mushroom nuggets. Bagay sa mga vegetarian. Hindi naman siya kumakain ng chicken nugget. So, mushroom nugget. Kailangan tayo makapos siya. Ayan. See? Sarap na. Okay, ang kawali nito kailangan lagyan ng oil. Paras. Mainit na siya. Ilalagyan natin ng oil. Kailangan deep fried siya. Yan, lang. Ayan. Painitin muna natin ng konti. Saka natin ilagay. Ayan, ito pa yung iba. Yes, Lord. Itataas kita, Lord. Hallelujah. Taas kita. Sa buhay ko, sa puso ko, tataas kita, tataas kita, tataas kita. Sa buhay ko, sa puso ko, tataas kita. Purihin kita.
sa kawali. Mainit. Tahas kita sa buhay ko, sa puso ko. Ayan. Tahas kita. Pag-golden ka, magsasainit ka. Balik ka rin. Ang dali lang mag-luto. Ang dali lang. Para ka lang nagluluto ng chicken nugget. Kaya lang masarap. Kailangan babantayan ang niluluto. Kung hindi ay masusunod. Oh, dito ang dali. Ang dali-dali. Magluluto. I-lower heat lang siya. Para hindi masunod. Tayo lang mag-brown. Sarap na mushroom. Ito, tama na ito. Ganito. Luto na. Ayan, pwede mo siyang tikman.
watching.